Hello. Oy, baby. Good morning. Good morning mga kasari. Good morning sa may mga sari-sari store dyan. Ang may nagwawala dito. Ano pa ito ng pang display? Hoy, good morning! Islahanon! Islahanon TV, good morning. Hoy, kumusta ka na Islahanon TV? Ano na? Kumusta ka na? Ano na balita? Okay lang naman. Adi, oh! Hoy, ano? Kumusta ka na? Kahusay. Oy, kahusay para sa imo. Kumusta ka na? Kumusta na ni mo, Whitey? Okay lang naman ako. Medyo may ako. Waray makakapag video. Kumusta ka naman? Kumusta na ni mo, YouTube? Waray, nabus na. Kumusta? Ay, may nagpapatugtog ba? Oh, nag-live ako yan ah. La, para may nagpapatugtog. Parang may nagpapatukar ata nga rin. Namingaw na imo. Uy, oo. Kumusta na namingaw na? Namingaw na ako imo, uy. Diba, nanunumduman ko an imo pagkanitindahan, no, nang nag-live kita, nakakaupod ko ikaw. Marisula. Nakakamiss. Sana kita mag-live outro na upod ko ikaw. Gusto ko kaupod ko ikaw pag mag-live na ako. Para ma-enjoy. Diba? Waray ka naman mag-YouTube. Ano na, kumusta na imo YouTube? Nag-upload ka pa ba? Waray pa. Kumadi ka hanhani, pero didahan December, no? Kumadi ka didahan December, nangaling kaya waray ka na mag-upload YouTube. Nabisi ka na? Nabisi ka na kay may klase na liwat? Nag-live ako para may ka-istorya ako. Para may ka-istorya ako nga di nagdi-display ako nga diha tindahan. Magdi-display. Ba't ako niya na tatrabaho ko? Nike daw. Pera? Tulog. Uli. Uli. Ade? So, nan-display na ako mga cellophane. So, tapuson ko lang ani adi na akong pagkon mga laso na.
Then mga kasari, mag-anlani kita mga laso na mga bawang, bawang sa Tagalog mo. Lilinisan natin yung mga bawang natin. Ayan. Linis ako ng mga bawang. Medyo magulo lang yung tindahan. Bawang. Bili na kayo ng bawang. So, may mga tinda ba kayong mga bawang? Linisan ko lang itong mga bawang. Magkano pa ba sa inyo yung mga bawang, guys? Ayan mga kasari, magkano mga bawang sa lugar ninyo? Magkano yung kilo? Pumili ako ng isang ganito na bawang. Or lasuna. Lasuna dito sa sa Samar. Kawaray, lasuna tawag namin. Lilinisan ko pa siya. Dito sa amin, sa Katbalogan, ang kilo ng ito bawang ay nasa 120 pesos pag bibili. Sa Katbalogan, yun. Magkano na ba yung bawang sa lugar ninyo mga kasali? Nag-live ako para may makausap ako. Hindi nyo nakikita urong tayo dito. Masikita ninyo. Sabi ko lang ito na may flashlight. Tag 10. Diba? Ah, Ako'y nahuhumaling. so yan, binabalatan ko yung mga bawang. Ayan o. Para malinis. Ito, mga balat na siya. Lang. Wait lang.
meron din akong tindang yes. Yes. No. Yes, yes, yes. Oops, oops. Sobrang maliwanag, no? Sobrang liwanag. Eh, may umiiyak na bata. Ay, may umiiyak. Kaya mas CPR tayo. Yan, linis-linis lang muna tayo ng bawang. Wala, may umiiyak. Wait lang. Ayan, nag-mute ako kasi may umiiyak na bata. Saka mamaya mapalo ako ni Lolo Whitey. Parang bawal yata yung ganyan. Balik ulit tayo dito. Yan, ito lang yung gagawin ko ngayon. Maglilinis lang ako ng mga bawang o mga lasuna. May carrots ko pa. Waray na. Tigpon nila. Ubus na liwat day. Yan na la. Ubus la. Dalawa. Sister? Sister? Sister. Dalawang. Hindi mo 1/4. 1/4. One fourth. Ade.
Go! Wala ka hati? Waray na ka ha. Diyan ka mo brain siguro ka? Waray na ka ha. Kaya nakakato. Wala, mute ko pala. Mute natin. Ingay. Asa na ba mute? Silent mode pala. Tunog. Waray na. Bus na. Yan na lalugod. Wala na kaming repolyo. Boss na. Diyan ka puta.
Vlog. Ha? Waray na. Magtumas ano? Ano magtumas? Bisan ano? Di 30 yung 90. Sete. Berta daw madua.
Tulungan jackpot piso. Duha, may piso. Ay, may kulang ko na. Kulang pera. Sarang kulang niya. Piso. Oh, yan ah, piso. Ha? Ano? Tapos na ako maglinis ng mga lasuna. Mga lasuna, lasuna. So yan, tapos na ako maglinis. Ito na yung mga bawang. Ito na yung mga lasuna, oh. Yun. Tapos ito yung mga durog-durog na.
Lagay natin dito sa ano. Ito natin lagay sa lagayan. Asan na ba yung pag ano? Pagpalit ng camera. Wait lang. Ano natin? Ito ba? Yarn! Oh, dito natin ilalagay. Ito na yung mga nalinisan ko na. Ay! Ano nangyari? So, ayan na. Ito natin ilagay. Yung mga bawang. Yung mga nalinisan na. Ano ba yan? Ano, baliktad. Wait lang. Yun. Ayan. Agay! Ayan pa. Ayan na yung mga bawang. Ala, na ano ba yung, ala, na ano na, ano cellphone nang nangyayari. Ayan. Oops. Yan. Ups. Okay. Ano ba yung next na gagawin ko? Ariel pera, ha? Piran. 16. Oh, ano sa? Bunting. Wala, time check, alas 12 na pala. So, yun, alas 12 na pala. So, mag-end na ako. At ako'y kakain. Mamaya maliligo. Tapos mamaya, ano na naman tayo? Hello, vlog. Alas 12 na pala mga kasari. So, mag-end na ako. Mag-end na ako kasi kakain na ako. Okay, bye-bye.